الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sulangwano pudi na palayadan na ko Allah subhanahu wa ta'ala nagu lalayon tanudan at salawatan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumanganin tanong si ko Allah salatan wa mga umatian pagpugumanumanan wa Allah so ibupirun wa Allah subhanahu wa ta'ala apangkatan ang mapuro nabuhay pamangalitan upon sa mga sahaba niyan siran so dumiurugun si ko kaya panaguntaman ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala si Koreano to mangurip no Allah na ipupamangalitan mambu so mga lokstan sa pamangalitan ko Allah so mga lokstano narilan siran wala nabuhi kalimuyan siran. Perkiraan so mga lokstano mga uyawiyag na gusto mga lokstano miyamatay. Sa pumanitan ko Allah so mga lokstano miyamatay so mga matano, mga inatano na baluin wala surbi o surga so mga kuburihan. Mga ulit mo Allah di tanong kalalipatan, ibig po mga nitanong so mga ginawatan, gusto mga pamilyatan. Sa mga nitanong ko Allah, sisiyap niyan so mga pamilyatan na gusto ko tanong. So di niyan bimbagi-bagiin dataman yan mga limo, mga kabarakat, na pakalaan niya noon sa mga pamilya tanong. Siya pang tanong niyan sa makalidas tanong si ko kapakarundan na gusto kapakadapanas na gusto mga ragun barang-barang ay suwat wala ko mga kaadniyan. Ay mala kumanin tanong ko Allah na pakadan din wala agyang kay at yubayan gugulalan si sadyang kay COVID-19 at iyay man to na ayaitungan o mga expert sa kaya nga sugat man to ang kay COVID-19 na kukumadun at 20 milyon agyang kaya nga sugat yan si sangkaya dunia nga sasakit. Okay, na iya makapagro no Allah na niya ka kukumamambu sa pulo sa ka milyon. Niya ka bagar, piya makabagar sila no Allah, minggulalan si ko mga doktor, ni sabab kina no Allah. Wait na so milyon naman to pangasasakit si sanggaya dunia, na malagi din so mga Muslim, na busok na mga Muslim na pamumulan din naman to kapupumulong ikiran na sa ganyan mga urip mo Allah na tusiron so sa katanwa mga Muslim na di tanong lilipatan baluin tanway at tuma baluin tanway dauan agyang kay palalagaday kay panyakit virus isang kaya dunia akabaluya tanuron at tuma na baluin tanway kasabapan sa kapakabugro mga paratiatan kasabapan sa kapakabugro mga simbatan ko Allah subhanahu wa ta'ala nagu kasabapan ay sa kapakapalabnar tanu tutawbat si ko Allah sabab sa iman to na nilitano aswalla na kagaganggaman yan so lamunokad niyan
Emanan yan na damar gunung ku Allah adyang ko to kapakuan yan si ko mga niyawa o mga manusia piapan ikabagriran ang manusia. Sabab saan na mele tanong apia so mga doktor na niya kadakdaklan niya matay kiran mambu. So mga frontliners sa tiktano niya kadakdaklan niya matay kiran siran so pendimpisar ko o pendimpisar ko datarya na manusia mga pamumulong na madaklap na niya matay kiran. So mga dato mga lay egus madakalpan na niya matay kiran na sa manayang na batalo din batalo na yaman niyan napakabugraso si batalo ko Allah ditanong ka sa Panginoon kaso Allah napakadaan niyang buya asar kas tanong na tempo-tampungan tanong mamangli ko Allah na taros tatawbat tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala asar ka managnar sa mga manusia tubat magagamasiran si kuagamaw Allah na gumurok sirang ko Allah napakadaan na Allah subhanahu wa ta'ala mi'aloy Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran wa yamsaska Allah bidurrin fala kashifa lahu illa hu igiras Allah na siugat kanyan marken siugat kanyan murala na dabon paka angkat dabon paka pukas arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala ay baratian nagiran na ako mas mabagrandu na deden mabagran nasyon sa dunia bayran kernang kuta taipon kapuklidan yan si mga karagatan na gusto kap ke urapay o mga gilupa mga pakayukayuan na sa manuto na ibuwas sa manusia na di yan di ka-safety di yan di katepok sa manang yan na di yun makuha mo tamabugrandu okay na ikidapya ka daw wala sang kutandu nagyang kutong masaraban tangadan sa Ginoo manusia adaan niya kadao naroon ko Allah. Yenan so dua mabagar na yakadao na so Allah. So linog na din nakaparo no manusia ubanyan mapakatarga. Okay, nagita to biyarag so linog nagyuto ng kabayaw to Allah. Datar mambu adyang gay coronavirus o pakatargay niya Allah na so mga manusia na mamamasasira na piyada abulong na upun pakatargo wala nagkada diyan gay tiyuba at pingaranan sa virus. Okay, na susang tanron mga urip wala mga Muslim dahil nagtitindigan tanong na diyan ko to utubat tanong napakada na wala. Naulitan o pananangkupan si Kuala na imposible si Kuala kagawala sa malbud at yung putaw kapakalaan yan pwedeng ko ilakan. Sa manay man to na ay man to topic tanong ay man to bandingan tanong na urip no Allah si sadyang kay oras si man to na so makapanta si ko kinisa parang sang kaya kapaki ilaylay. Yang kaya kapaki ilaylay, mangurip no Allah, na sakitay o kadakulang si ko mga manusia. Sakitay o parangairan, nasakit o simbayran, ay hiraminilok sa kota simba, nagkabaloy sa simba sirkul asgar. Maran yan nakapanakuto may ito. At yung gay anto na hindi pa na parang ngayong mga manusia akapakilaylay. Iparat na subasa o nombranaw ubayran kumiraw. Na diyang gay basa ubayran kumiraw na siya na makapupun sa diyang kuto akapakilaylay. Dan tanwalwin ang kuto katuro Allah subhanahu wa ta'ala sa kinisapar niyan ko kipanakutun si Allah. Kaya baliyo ka panakuto at yan ni pituman tamanan ang mapuro ko lawan o dusa.
Sa katuroon Allah sa suratun Nisa, ayat 48, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi shay'a. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Diyan ka na nakaturo Allah na persamaan yan, Inna Allah la yaghfiru, matanasu Allah na dinyan iprila an yushraka bihi, so kipupun ako tonon. Allahu Akbar. Diyan ka na akapan ako to na inipayag din Allah dinya nanan inbugay maap, dinya nanan iprila inun tabo sa mga tao agin kanira dinuto, yun kanira dinuto na dinadun babalinganan. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Okay, naipri lang wallah. So, sala ko kapan ako to anusa, saya manan yan, nasi ko tawa kubayan yan. Ginan. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ. Sa din sa tao ay panakuton yan sa Allah. فَقَدْ اِفْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا. Nanyakang galabok sa tantod ng mala kahinaan. Yan ang maulip ng Allah. Itama nagkinisapar no Allah sang kaya kapanakutu ada tu ulang wano mga dosa. Meron niyang pan sa suratun Nisa na ayat ay kamagato sa usap pulogonam. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Mata-mataan na Allah na dinyan iprila so kipupunakotonon. Nag-uiprila yan so salakausan, si kutawag kubayan yan. Wa may yushrik billah, sa din sa tao ay panakuton yan so Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Na sabon-sabon na rin ang miyadadog sa karadag ang mga tao. Sa mana na maulip no Allah, na diyan kay kapanakuton na dususon, asyirkul akbar o asyirkul asghar. Emanan yang na diyang kutuwa sirkul akbar na kapanakutuwa mala na ayadun katimplo to na suka panakutuwa mala na magpukaliw niya sa tao si ku agama Islam. Ika kapiro to tao. Yang kana na kapanakutu mga ala kapanakutu na isa kung mala kapanakutu maulip no Allah na diyan ka ng ula-ula o mga munafikin. Ula-ula mga munafikin, di silang di sasambayang, na di lang di kasambayang na mapapano-pano bukal ang kutasambayang ilan. Ay manan yan na basirang buo susumakan sa kutasambayang. Aginan, kapanakutuwa mala, yuraunan nas hasiran na ayaw, ay di na di kasimbayang ng matag kapakilay-layin ko mga manusia. Naginan, sampay ang mga munafikin. Sa katuroon wallahu ta'ala suratun Nisa, ayat ay kamagato sa 42. Innal munafikina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum. Wa idha qamu ila salat, qamu kusala, yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Mangulip ng Allah, so mga munafikin na diran di indunsiyanan sa Allah, as kanyan nakagaganggaman yan sirang kudiram di kandunsiyanin. Emanan yan nakatawan ng Allah, adyang buto adiram di kapamagakali. Na di sirang di sasambayang sa kasambayang emanan yan nakdawa ikhlas, nabaswaswat si ku Allah. Asar po may layong mga manusia, asar buah magpapilay rang kumamanusya di silang di sasambayang na diran di pudi-pudin ay diran di kapudi-pudi ako Allah na wala yadkuruna Allah illa qalila ay diran di kapudi-pudi ako Allah na niya kay ito kapag sarbu na diyan nga na nadatara na naulaw mga munafikin na kasaba panuto sa kapakaliwiran ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pakasaliran ng mga Muslim, ugay na gyuto din, pumpo na nakapakaliwiran ko agama, agyang buto ay abudiran di kasasambayang
nak nababalas pagharap nila ng kung Allah kaasar buo pukili ang mga manusia at di sila di sasambayang. Ginang. Ibarat na miyang gulawla, diyang kutu igira adnab kesala si kung mga ulawla tanong ko niyang una. Adna niya tayo na diyang kutu miyanugang kutu mga tawa pumagay sa pirak sa diyang kutu simbayang sa utamayi. Napia sudah abdasyan na adna niya palutula adna tawa ada abdasyan misimbayang ruasar buwa kabgan sa diyang kutu pirak. Misimbayang ruasar buwa maylay as kanyan na misimbayang. Sa manuto, naknabayan arap ko balas, agyang ko kay simbayang yan na kamu munafik yuto, harap yan sa katak bugi-bugiin. Harap yan sa maylay yung mga tao, apada sumiyambayang ro. Agyuti sambayang ang mga munafikin. So, lapas tarod no to, sa maulan ng tagugudan, sa sumundan ng sangkuto, kapan ako to may ito. So, nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyaloy niyan si isa ko mga sabda niyang tigyan mata-mata natin manay ayat titu ipukal ka kondrakano ang mga umatakon na suka panakutwa may ito. Inna aqwa ma akhafu alaikum asyirk al-asghar mata-mata na iya ituman-taman na ipukal ka kondrakano ang mga umatakon na suka panakutwa may ito. Nagyang ko to, gumini raw sa mga sahabat, ya Rasulullah, mas syirkul asgar, anto na itero na kapanakutwa may ito, na ay nisimbagyan na tiye na arriya. Arriya, ay mana arriya na kapanakuto, may ito ang gugulalan sa kapakiilaylay. Allahu Akbar. إن الله يقول يوم القيامة إذا جزي بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراؤون بأعمالكم في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Ame tigyan ka pemalas su Allah. Ame ka pemagay sa balas su Allah sa ano na mauri na paturun dun Allah si ko mga tao, mga manusia. Idhabu ila alladhina kuntum turauna bi'amalikum. So kano si ko mga tao iswaswatan niyo, piyakilay niyo sa dunia kung mga maliw. So kano ko mga tao ay iswaswatiro sa sambayan niyo. Hal fanguru na pangiluba kano, kudi na pangilay kano sa ketu niyo kiran, bad na ketu niyo kiran na kibalasiran na kano. Agiyo to. Tiruno Allah ko mga manusia, asung kano ko mga tawa piswaswatan niyo ko sambayan niyo. Nakuha kano ron sa kibale silang rakano. Ada kekuan niyo rak na pala sa tingo Allah. So kano ko mga tao at yakilele niyo ko kasisadkan niyo. Naro kano ron ko sa balas. Ada kekuan niyo rak na balas kasi niyo ko ko piswaswatan niyo ron. So kano ko mga tao piswaswatan niyo ko kuwasan niyo. Arong kano kiran ko sa balas, uba nakibgayran na kano, kasakon na nakibgayran na kano balas, kakna ba niyo rak na iniswaswat. So kano ko mga tao, piswaswatan niyo, ko kapumbatian niyo ko Quran, ino niyo batiya, kaswaswat niyo kiran, ba nakibgayran na kano balas. Sakon na nakibgayran na kano, sababati wallah, sakna ba niyo rak na iniswaswat. Nasa manuto, nagito ipkal ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raktan wa mga umatiyan, o batan o magyuto, batan o tumaswa, ang mga umatan sa luwan ang mauri, na sa mga simbatan o, nakalulukan sa kapakilaylay, na amay ka, dawatan tanong sa mga balas tanong, na puturon raktan wallah, adi niyo kakwa, kada niyo rakang suwaswatan. Ginan mauri po wallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam na inindo niya katanawang ko ta dua